dito, Dylan? My client's son called me. Sabi niya, ninoko rin ang anak niya. He want to sue you. Totoo ba to? Kuya, hindi ko siya niloko. Niloko din ako. Then bakit ka nagtatago, ha? Kasi lagi akong mali. Malamang, you stole money. Dylan, that's a crime at sa lahat ng taong lalakohin mo. Anak pa ng boss ko? Promoter na ako, kuya. Hindi ako yung influencer. Promoter, ha? Di mo lang ba na lang kung edit yung event? Hindi ko alam na scam pala, kuya. Hoy, tama na. Araw-araw na sigawan. Wala akong pahinga dito. Jay, huwag kang magsasaw. Hindi mo alam pinagdadaanan ko dito. Halos lahat ng sigaw mo, naririnig namin. Hindi lang ako ang pagod. Ako din. Naiintindihan mo, Jay? Oo, hindi mo rin sinasabi. Lahat gusto mong solohin. Hindi ka naman superhero, di ba? Aba, ikaw pa talagang may ganang mangaral. Ikaw ang pinakawalang direksyon sa ating lahat. Direksyon? Kahit wala direksyon, kailangan ko din ng respeto sa sarili. Hindi ka tulad mo na palaging tama sa sarili. Tama na, Ryan! Hindi sa lahat ng oras kailangan mong magalit. Ate, huwag ka na may kalam. Ikaw ba puro iwas problema? Hindi ako umiiwas, Ryan. Sinusubukan ko lang na huwag masira ang natitirang koneksyon nating magkakapatid. Oo nga ate, pero minsan kakaiwas mo tuloy para wala ka rin laban. Jay, hindi sa lahat ng laban kailangang sigawan. Minsan, kailangan lang tahimik na lumaban. Tahimik, yun na ang problema eh. Lahat tayo tahimik, pero punong-puno na pala. Huwag mong pala subuhin, Jay. Wala ka naman ambag dito. Pero yun ang dating kuya, lagi mo kami tinitignan na para bang pabigat, lalo na ako. Kasi wala ka namang ginawa, kundi magkaalam. Wow! So dahil ako katulad mo, wala na akong halaga. Hindi yun ang ibig ko. Alam mo Ryan, kailangan mo din pakinggan yung tao magpapigil ng gulo. Hindi para sumikat. Jay, kalma. Ate, ayaw kong tumahimik hanggang binabasag nila si Dylan. Binabasag? Ha? Ako pa nga ng masama? Eh anong tawag mo sa parang sermon mo at sigaw mo? Ano yung motivation speech? Gago ka talaga, Jay. At least ako totoo. Hindi plastic, hindi pa cool. Hindi nagtatago sa maskara ng pagiging responsable. Kuya Ryan, Kuya Jay, please, tama na. Mika, pasensya na ha. Hindi ko lang kasi matiis palagi. Mika, pumasok ka muna. Ayaw kong madami ka sa ganito. Hindi! Lagi nyo na lang akong pinapaupos sa gilid. Gusto ko ring magsalita. Hindi lang kayo ang may karapatang makaramdam. Lahat kayo, puro sigaw, puro dahilan. Pero kailan nyo pa tinanong kung masaya pa ba tayong lahat? Alam mo, Mika, tama ka. Lahat tayo may mali. Pero sigaw ng sigaw, walang nabitin. Gusto ko lang naman ayusin ng lahat. Gusto kong bumalik yung dati. Pero minsan, sa sobrang gusto mong ayusin, lalo mong sinisira. Hindi mo ba napapansin kuya? Sa tuwing gusto mo patuloy, lalo ka rin nawawala. Anong gusto mo, Jay? Manahimik tayo habang lulubog tayo? Hindi! Gusto ko lang naman maramdaman mo kaming lahat. Hindi lang ikaw may pinapasan kuya. Alam nyo ba kung gaano kasakit marinig ang sigawan nyo gabi-gabi? Akala nyo natutulog ako pero hindi. Nakikinig ako at sa bawat sigaw nyo, para nyo nung tinatanggal ang pamilya sa buhay na to. Si Kuya Ryan, gusto laging tama. Si Kuya Jay, lagi gustong iniintindi. Si Dylan, nagbibiro pero alam kong nasasaktan na. Ako laging tagapuno ng katahimikan kapag hindi kayo magkausap. Pero sino naman ang nagpapahinga para sa akin? Mika, hindi namin alam. Akala namin matatag ka lang. Matatag? Oo, kasi kung hindi ako matatag, sino? Kung ako lang rin ang bibitaw, sino pa ang aayos ng gulong to? Kayo? Pati sarili nyo, hindi nyo na kayang ayusin. Sorry, hindi ko alam na ganito palang nararamdaman mo. Lahat tayo may kasalanan. Kuya, pero sa totoo lang, ikaw yung unang gumitaw sa takikinig. Alam ko. Alam ko ang mali ako. Pero hindi niyo rin ako tinulungan kung kailangan ko. Puro reklamo naririnig ko. Wala man bang sabi, kuya, okay ka lang? Kasi bawat tanong, lagi kang galit. Hindi mo kami pinapapasok, kaya lahat umiiwas sa'yo. Kaya umalis sa Ate Lara, hindi dahil galit siya. Umalis siya kasi pagod na siyang pakinggan ang mga sigaw na galing sa mga taong mahal niya. Mika! Kuya, hayaan mo muna akong magsalita. Alam niyo ba, gabi-gabi akong umiiyak.
Akala nyo tulog ako, pero hindi. Pinapakinggan ko kayong nagbabangayan. Sa bawat salitang binabato nyo sa isa't isa, parang binabato nyo na rin ako. Ang sakit-sakit, pero wala akong ibang magawa kundi pakinggan. Kasi pag sumabat ako, dagdag lang ako sa gulo. Mika, Alam kong lahat tayo may kanya-kanyang sugat. Si Kuya Ryan, sugat ang ayaw aminin. Si Kuya Jay, sugat ang may galit sa mundo. Ikaw, Dylan, sugat ang nagtatago ng biro. Paano naman ako? Sino ang bubuhat ng sugat ko? Sino ang nagtatanong kung okay pa ba ako? Alam niyo ba kung gaano kasakit makitang bakante yung upuan niya habang kumakain tayo? Dati, siya lagi yung pinakamaingay, laging nagpapatawa. Ngayon, kahit may tao sa lamesa, parang ang lungkot kasi hindi naman katahimikan yung gusto natin, kundi kapayapaan. Pero paano tayo magkakaroon nun kung lahat tayo nagkakaroon ng galit sa likod? Mika, gusto kong baguhin lahat, pero hindi ko alam kung paano. Parang bawat takbang ko, mali. Hindi mo kailangan maging perpekto, kuya. Ang kailangan lang, marinig mo kami. Minsan, yung pakikinig mas malakas pa sa sigaw kasi doon mo mararamdamang may nagmamalasakit sa. Alam mo, Mika, totoo lahat ng sinabi mo. Kaya nga ako nagsasalita kasi ayokong mangyari yung araw na yun. Ayokong lumingon na makitang puno ng alaala na lang tayo. Kasi gusto kong maramdaman na pamilya pa rin tayo. Hindi perpekto, pero totoo. Gusto ko lang ng yakap, kuya. Yung walang magsasalita. Yung simpleng yakap na may magsasabing, andito lang kami, Mika. Mika, andito kami. Hindi na ako magsisigaw. Hindi na ako magtatago sa pagiging matatag. Kasi tama ka. Alam nyo, kahit ang dami na nating sugat, gusto kong maniwala na kaya nating maghilom kasi pamilya tayo. Minsan, kahit tumatakbo ako papalayo, lagi akong bumabalik kahit gaano kagulo. Kasi kayo pa rin ang tahanan ko. Jay, patawad ha. Sa dami ng sigaw ko, nakalimutan ko ang kapatid kita. Hindi kita kalaban. Kuya, ako rin, pasensya na. Masyado akong nasaktan, kaya puro galit ang lumabas. Hindi ko kayang kausapin kang sumisigaw. Alam ko, ako rin. Lahat ng sigaw ko, takot lang pala. Takot na mawala kayo. Eh ako rin naman, kuya, takot din. Ganyan lang pala, isang sorry lang, tapos may konting katahimikan. Pero ang tagal, bago nangyari. Kasi minsan, Mika, mas madaling sumigaw kaysa umamin. Pero ngayon, ayoko na. Sana nga, kuya, kasi pagod na akong maging tagapuno ng katahimikan na sinira ng mga sigaw niyo. Alam mo ang weird, tahimik pero parang gumagaan. Gusto ko lang maramdaman ng ganitong tahimik gabi-gabi. Walang sigawan, walang pagtakbo. Gusto ko yung tahimik na yakap, hindi pader. Simula ngayon, gagawin ko yun. Hindi ko man mawawi ang lahat, pero makikinig na ako. Ako rin, hindi ko hayaan na lahat ang nararamdaman ko. Salamat kasi kahit ganito, kailangan nating magsimula ulit. Sana lagi na lang ganito, tahimik pero buo. Oo, buo kahit sugatan. Basta ngayon, walang sisigaw, walang tatakbo. Sana kung iiyak man tayo ulit, sabay-sabay, para hindi masakit mag-isa.